Bahagi po ng pagdiriwang ng Elderly Filipino Week, nakipagtulungan po ang Department of Social Welfare and Development or DSWD Field Office 1 Ilocos Region sa mga lokal na pamahalaan para sa pagpapatupad ng programang Social Pension for Indigent senior citizens sa pamamagitan po ng Transfer of Funds Scheme kung saan direktang inililipat po ang pondo sa LGU. Mas napabilis ang naging at epesyente ang proseso ng pamamahagi ng stipend sa mga benepisyaryo. Kabilang sa mga napabilang sa validation ng bayan ng Umingan, Pangasinan, lungsod ng Candon, Ilocos Sur at bayan ng Pili, Ilocos Norte. Isa sa mga ito ang pararangalan sa 2025 Social Pension Program Implementation Review in strengthening synergy with local government partners sa gaganapin na October 13 to 17 ng kasalukuyang taon. IFM News. IFM News. IFM News.